Rinig mga kapal. Good morning ride mates. Time check 10:22. Ayun si aking wife. Naririnig niya ako, naka-intercom kami. Nag-ride kami. Papasyal ko siya. My life inside a car, hit the button, drive real far, but that record on me like, I'm dreaming of you, I dream of a new night, fight in the dark till we see the sunlight, my love, it's you and I, close, close and cool like this fire, so reach for the stars, 'cause we're aiming high. You can't wait to see me now, 'cause lately you've been feeling down. You lay awake alone at night. Like your life inside a car. Forget the world and drive real far. Put that record on again. My love, it's you and I. Close, close and cool like this fire. So reach for the stars, 'cause we're aiming high. I'm dreaming of you, I dream of a new night. Fight in the dark till we see the sunlight. My love, it's you and I. Close, close and cool like this fire. So reach for the stars, 'cause we're aiming high. I can't wait to leave this town. Wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down. I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down. Holy water. Fresh na fresh. From Nagtipunan. Let's go mga paps! Dati ang lamig. Ha? Ang lamig ng tubig niya. Saan kami kuya? At ang At ating saan? crew for today ay si Dito tayo sa gitna. Ano ba? Ay, si Kuya Chris. Si Kuya Chris? Ito nga po pala si Kuya Chris. Yan. Pag pupunta kayo dito sa Nagtipunan, hanapin nyo lang siya. Magaling siguro siyang driver. Tapos yung isa, hi Kuya, anong pangalan mo? Po? Yan, si Kuya Jun. Daddy, saan ako, Daddy? Dito ka na sir. Sarap ka. Ganun ba? Ayan, hawak mo nga to, Dad. Ayan, si Kuya Jun. Ayan na, tataob na kami. Okay. Tataob na kami mga paps. Dadalawa lang kami ngayon. Ma'am, umarap ka dito, ma'am? Ay, ganun ba? Sorry. Pala ko. Alright. Siguro maganda na tayo kasi dadalawa na tayo.
Ganto oh. Isang puyo, isang libo. Malalim na po ito, no? Malalim po dito. Pero yung the rest, okay na. Marami po mababaw. Interviewin niya natin si Kuya. Ilang taon na kayo dito, Kuya? Bale, 2 taon pa lang ako ma'am. Pero nung ano to, 2014 kasi ito nag-open. Aha. Ako, Tapos po? bago lang po ako. Bimapor po to or Siitan? Bale dyan, ito na po yung bungad ng Siitan. Ayun po yung Bimapor, ayun po. Ah, yung kabila. So, dadaan din po tayo doon. Nasa inyo ma'am, kung pupunta tayo mamaya pagbalik. Kasi Ah. doon po banda yung harap. Ah, alright, sige. So, bakit Kuya, bakit Siitan siya? Kasi nung ano ma'am, nung una, yung mga lolo namin wala pang kalsada dito. Pag nag-travel sila ng mga produkto, yung mga mani o di kaya tabako Apo. dito, puro bangka. Walang kalsada, wala pang sasakyan. Puro bangka po. Tapos, sa site mismo ng Siitan, doon sila nag-stop over, nangingisda, doon sila kumakain. Apo. Tapos yung mga pinagtinikan ng isda, kinakalat po doon. Ah, kaya Siitan. Kasi Tapos pagbalik po, doon ulit sila kakain, yung mga kinalat na tinik ng isda, naapakan nila. Kaya po tinawag na Siitan. alright. Marami po kasing isda doon. Lalo Dahil doon, lalo sir. na po ngayon kasi ginawa po siyang fish sanctuary. So, marami tayong makikita isda mamaya. Hindi, kasi malabo po yung tubig. Yung mga ano lang siguro, pag may yung mga gumagano yung tuman. Apo. Yan, malabo kasi yung tubig ngayon, ma'am. Oo nga, pero tingnan mo naman, dumadaan na tayo sa batuhan. Ayan, mga paps, nakikita nyo. Tinawid namin ng mabatong, aray ko, ang tawag doon? Mabatong ilog. Yung rapid po. Rapid pala. Rapid daw, sabi ni Kuya. Ayan ang Tapos ito naman view. po, ito yung isang camping site po namin. Pwede po doon. Mga paps, narinig nyo ha, pwedeng mag-camp. So, if ever balak nyo, andito si Kuya para sa yung mga terms niya. So, pag magka-camping po ba, provided po ba ninyo ang tent or kami ang magpo-provide? Depende po sa bisita po. Kung magdadala sila, okay lang. Meron po naman po kaming ano doon. Mga gamit o pwedeng i-hirean. Pero if ever, let's say meron silang tent, pwede ba silang magstay na lang dito? Pwede ma'am, pwede. Yung entrance lang ang babayaran Opo, nila. yun ang entrance. So mga paps, ito nga pala ang rapids. Ito tinatawid namin. At yung isa medyo kinakabahan na kasi hindi marunong lumangoy. Ito si Dito, Kuya. ito din po yung rappelling area. Ito, tsaka yun po yung mga bato. Inaakyat nila itong mga pader. So may mga nag-rock climbing din dito. Opo. Pwede pala dito ang camping, rock climbing, river cruise, ano pa, pwede rin kayo matulog dito. Regarding po sa mga tent, Kuya, kapag kunwari wala silang mga tent or wala kaming mga tent, magkakano naman po ang namin, babayaran? Yung pang-apat po na tao, yung nakasya yung 4 na tao, 200 pesos po yun. Alright. 200 pesos. Okay, ang ganda. Ayan, tinutulan ko. Parang tawag po namin dito is nature shower. Meron pa po doon, mas malakas. Nature shower, alright. Dito pwede na tayo. Ay, oo nga, nababasa na tayo. Wow! Wow naman, tignan mo naman ang ating, ano ngayon? Ngayon, pwede ka sumiksik doon kung gusto mong matulog. Actually, nababasa tayo mga paps. Busy. Pwede. So, budget meal kasi ang entrance lang natin is 25 pesos. Per person yon. Tapos, may sarili na rin silang parking lot. May parking sa mga sasakyan, mga motor. Meron kami ganun yung nakitang nakakanu. Pero sa kanila lang yun. Open naman daw po siya. Opo. Pero kung gusto nyo, tulad namin, magre-rent nitong boat is 175 per head. Minimum of 4. Pero dalawa lang kami ngayon eh. Kaya, minimum of 4. Ito nga pala ang view. Yan, ang view ng Siitan. Wow, ang ganda. Yan. So, tayo dito, ma'am. Sa halagang 175. Sana abot ang 175 mo. So, dito kami may Picture. lalabas nakakakit kami dyan, no? Pwede, ma'am. Picture tayo. Yun po, tinatawag namin na brain rock. Ayan ang brain rock. Ganda kasi mukhang utak. Kaya kalahati lang utak niya, no? Ito naman po, pyramid. Like a pyramid. Dito na kami. Sige, tayo.
Okay, baba muna daw kami. Baba muna. Baba ng mga suki. So, yan, bumaba kami saglit. Nandito kami sa tinatawag nilang Pyramidal Rock. Daddy, yung vlogger natin dyan, di ZeroVisibility. Hello. I'm Hello. ZeroVisibility. Ayan, Kita niyo na mukha ko. walang beses yung sinabi. Tara, Daddy, yung picture tayo. Ito nga pala yung brain rock. Daddy, yung brain rock muna, tingnan natin. Ang ganda ng brain rock nila, guys. Kasi may happy sa gitna. So, dahil malaki siya, this must be the cerebellum. Yun lang, wala yung cerebrum. Ay, cerebrum ba yung malaki? Oo, yun nga pala yun. Cerebrum pala yung malaki. Ah, meron din siyang tubig dun, no? Eh, narongway ako. Narongway na naman ako. Ah, mag-change boat tayo, mga paps. Let's go, mga paps. Let's go. O, ito na. Take over. Wala akong masabi, mas madaldal yung nag-vlog takeover. Ang dami niyang sinabi. Tahimik lang ako eh. Okay. Next stop. Let's go. Okay. Ganito na ba tayo kabigat, Daddy? Bakit po kailangan ng ganito? Ginawa namin to sir kasi yung, pag may mga bisita po kami na yung mga marami. Minsan na po dito. Kaya po kahit mga 30 na tao. Dito pala talaga yung stopover nyo. Opo. So, Ito na po yung nagdadala sa Dito ka- swimming area. so pero hindi tayo magsiswimming, mga paps, kasi ano eh. Tapos ito naman po yung bangka na may pangalan. Si Ah. King, tsaka si Queen. Okay, let's introduce them to King and Queen. Ayan pala si On King- the left side, Si King? wearing, on the same specs of right side, is King. At sa ating left side naman, ay parehas lang sila ng specs, si Queen. Lakas ni Kuya oh. Tsaka dito po, kahit tumayo po kayo dito, hindi na siya magalaw. Kasi magkatikim po. Walang problema ko yan, wala kaming balak tumayo. Sana wag kaming malaglag. Ganda oh, mga paps. Kasi ito po yung kung nakikita po ninyo yung mga linya-linya. Ayan po, mga waterline po dati yan. Aba, taas ng tubig. Lahat to may Ang tubig. history daw po nitong Cagayan River is dati daw po siyang dagat. Okay. Noon Unang daw. panahon. Bumaba na siya nung bumaba kaya naging ilog tabang. Ayun po, yung mga waterline po. Dati. Oo nga, no, di ang taas. Opo. Dati daw po siya, kaya itong mga bato para siyang coral. Tsaka yung bato na yun, doon nakikita yung talagang dati siyang dagat kasi may mga kinapitan ng kabibe. Yung puti na yun. Opo. Dati daw po siyang dagat. Itong isa parang anchor. Saan? A jade. No? O yung isa parang parang lady na may ayun o, parang babae siya na parang fairy na may Bahala ka na kung ano yung Nakayuko. pananaw mo doon. Ayun si Buddha. Kaya naman po itong bato po na to is tawag po namin dito praying rock. Ay, Para parang siyang siya kamay na nagdadasal. nagpe-pray. Oh. Ayun o, yun o. O, diba? Guys, may mga Praying praying rocks rock. na kayo. Baka gusto nyo kung sakaling gusto nyo magdasal dyan. Yan po yung pwede din. nagdadasal sa mga pinagdadasal yung mga bisita namin dito para laging safe. Honey, I'm a perfect 10. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Oh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They weigh me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. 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 Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10.
expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend, honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa.